sa salamat ay kami sa Allah subhanahu wa ta'ala lamang at naway ang kapayapaan at pagpapala ay mapas sa Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa kanyang pamilya, sa kanyang mga kasamahan at sa lahat ng tao na tumatahak sa tuwid na landas hanggang sa huling araw. So insya Allah mga kapatid sa pananampalatayang Islam ay at pagpatuloy natin ang pagtatalakay natin sa subject ng fik dito pa tayo sa subject ng fik fiqh. sa fikhi so inshaAllah uh, dito na tayo sa babun fi ahkami salatil kusuf babun fi ahkami salatil kusuf Okay? InshaAllah subhanahu wa ta'ala. So ang pag-aaralan natin mga kapatid ngayon sa pananampalatayang Islam ay patungkol sa batas o mga batas ng eclipse. Ang ibig sabihin ng kusuf is uh, eclipse. Sige so, lang

Ja'a al-shamsa diya'an wal-qamara nuran wa qaddarahu subhanallah Ito ay nagpapatunay mga kapatid sa pananampalatayang Islam na ang Quran ay hindi mula sa propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam Ito ay mula sa Allah subhanahu wa ta'ala niya dito huwa alladhi ja'ala shamsa ang lumika ng araw ito ay ang pag-aaral sa araw at sa kasabuan ito ay may kaugnayan sa astrology at ang propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ay o oh hindi po siya nakapag-aral patungkol sa astrology okay astrology ba o astronomy yung mag-aaral sa kalawakan Uh, yung nag-aaral sa kalawakan, uh, ano ang tama dito? Uh, astrology or astronomy? Parehas lang. Uh, Sister Irish? Gemma? Parehas lang ba? Ganun ba man? Okay, insya Allah. So, ito ay may kaugnayan sa astronomy, sa pag-aaral sa kalawakan dahil ito ay nasa kalawa kalawakan ng araw at sa kaagwan. So sabi ng Rasulullah wa ta'ala, huwa ja'ala syamsa Siya ang lumika ng araw, diya. Ang ibig sabihin ng diya ay liwanag na may sariling mismong liwanag. Ibig sabihin, ang araw ay nagbibigay ng liwanag. So mismo siya ay mayroong liwanag. Yun po ang diya. Okay? Wal kamara nuran, ang siya rin ng lumika ng buwan na may liwanag. Ibig sabihin ng buwan, mayroon ding liwanag. Pero ang nur ay uh, sinabi ng Allah nuran dahil ang buwan ay mismo wala siyang liwanag. Kumukuha siya ng liwanag saan? Mula sa araw. Kumukuha siya ng liwanag mula sa araw. So ito ang pagkakaiba ng dayaan at sa kanuran. Tapos sinabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, وقدره manazil. At nilagay niya ito sa kanilang mga uh, kalalagyan, ang ibig sabihin ng manazil yung orbit nila. Ibig sabihin, ang, ang araw ay mayroon po siyang orbit. Ang buwan ay meron siyang orbit. Ang uh, ganun din ang uh, ang ating daigdig o ang earth ay mayroon orbit at, at lahat ng uh, nasa kalawakan ay meron po silang mga lugar na lugar. Tapos sinabi ng Allah Subhanahu wa ta'ala, nilagay, niya ito sa kanilang kalalagyan. Li ta'lamu, li ta'lamu ta adad hisab Upang malaman natin ang bilang ng panahon ng, ng ng ng, taon wal hisab yung pagbibilang ng ng pagbibilang natin yung pagbibilang ng uh, ng araw pagbibilang anong buwan na ba dahil ang araw at saka ang buwan sila 'yung dahilan kung bakit mayroong oras at mayroong uh, buwan at mayroong panahon o mayroong taon, 'di ba? Halimbawa, uh, anong buwan na ngayon? Buwan ng January dahil 'yan sa buwan. Anong oras na ngayon? Ngayon ay alas tres dahil 'yan sa araw. So, oh, ang ginawa ng Subhanahu wa Ta'ala itong dalawang 'to, ang araw at sakabuan, bukod pa sa iba't iba nilang uh, Tawag dyan, purpose. Isa sa purpose nila, ha, isa sa purpose nila ay ang malaman natin ang bilang ng araw, bilang ng buwan, bilang ng taon. Ito po ang dahilan kung isa ito sa mga dahilan upang malaman natin ang araw, ang panahon, ang, ang buwan o ang taon. Kaya nilika niya ang araw at saka ang buwan. So dito natin malalaman sa araw at buwan ang pagbibilang. Sabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, ma khalaqan lahu dhalika illa bilhaq. Hindi nilikha ng Allah subhanahu wa ta'ala ah, ang mga ito. Ano ito? Hindi nilikha ng Allah subhanahu wa ta'ala ang araw at saka ang buwan maliban sa katotohanan. Ha? Ah, mayroon itong purpose. Mayroon itong dahilan. Tapos sabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, yufassilul ayati likawmi ya'lamun. Yufasti, you no? Know. So siya ang nagbibigay ng kanyang mga detalye sa kanyang mga palatandaan sa mga taong tunay na mayroon silang ya'lamun. Gusto nila ng kaalaman. Gusto nila ng gusto nilang matuto. So ito po yung mga kapatid sa pananampalatay Islam. So bakit binanggit ng Allah Subhanahu wa Ta'ala ang araw at saka ang buwan sa topic natin na eclipse? Dahil ang eclipse po ay nakasalalay nangyayari ang eclipse ang kusuf, ang eclipse ay nangyayari dahil sa buwan at saka sa araw. Dahil sa araw at saka sa buwan. So ito rin yung dahilan kung bakit mayroong eclipse. Ay ito rin ang dahilan kung bakit mayroong panahon, mayroong taon, mayroong weeks, mayroong oras, ang araw at saka ang, ang buwan. So dito, nilagay ng Allah subhanahu wa ta'ala o binigay ng mga ulama ang ayan na ito dahil ang araw at saka buwan ang dahilan kung, bayro, kung bakit mayroong eclipse. Insya At mayroon tayong katuruan sa English. Kung anong gagawin natin? Kung ano ba ang gagawin natin bilang mananampalataya? Tayo ba ay mayroong pamahiin? Harito ay wala sa atin. Katulad ng iba, mayroon silang pamahiin sa atin ay wala. Tayo ay mayroong gagawin na itinuro sa atin ng pananampalatayang Islam. Okay. Sabi rin ng Allah subhanahu wa ta'ala sa ibang ayah. Waqalat qala ta'ala. Wa min ayatihi laylu wal naharu wa syamsu wal kamaro na subhanahu wa ta'ala isa sa palatandaan tandaannya ang gabi ang araw ang araw at saka ang buwan ang araw na tinutukoy ko dito yung araw ngayon halimbawa anong araw ngayon yung araw na mayroong ano hindi yung sun ito yung araw na day ito yung ang laa uh, ang nahar ito yung day itong shams, ito yung sun isa sa, Tagalog, araw at saka araw din yun eh. Di ba? So, ang nahar, ito yung day. At saka ang, ang shams, ito yung araw o yung sun. Sun, yung sun sa, kanang, sa, sa langit. So, sabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, isa sa mga palatandaan ng Allah ay ang araw at saka, ang gabi at saka araw. Okay? At saka ang araw at saka ang buwan. Bakit? Bakit ito palatandaan ng Allah subhanahu wa ta'ala? Sabihin, palatandaan niya ito na walang kayang gumawa ng gabi at saka ng araw at saka ng sun at saka ng moon. Ang Allah subhanahu wa ta'ala lang. So siya, pag nakita natin ang araw, gano'ng kadahila, gano'ng kalaking nilika, gano'ng ka, gano, ng, gano ng kadakilang nilika ng Allah subhanahu wa ta'ala at ang buwan at ang araw at saka ang gabi. Malalaman natin na mayroong isang tagapaglikha. Mayroong isang namamahala. Mayroong isang Uh, Panginoon na naglagay ng mga bagay na ito, na lumika ng mga ito. So ito ang palatandaan natin na mayroong Diyos na tagapaglikha. Na mayroong Diyos na tagapaglikha. Tapos sabi ng Allah Subhanahu wa Ta'ala, "La tasjudu lishamsi wala lil qamar." Huwag kayong magsujud, Ibig sabihin huwag kayong sumamba sa araw at buwan. ha? Ah? Kasi huwag kayong sumamba sa araw at buwan. Dahil ang araw at buwan, creation ng Diyos, ang sambahin nyo ay ang lumika ng araw at sa kang buwan. Kasi mayroong grupo ng mga tao, mayroong grupo ng mga tao bago pa ang Islam o kahit after na ng Islam, mayroon pa rin na mga grupo ng mga tao na sumasamba sa araw at sa kasabuan. Pero dito, tinundukan na ng Allah Subhanahu wa ta'ala at sinabi niya, La tasjud, la tasjudu li shamsi wala la lil qamar wasjudu lillah kanino tayo mag kanino tayo magsujud kanino tayo sumamba lillah para alam ng sala subhanahu wa ta'ala alladhi siya ang lumika nito ng araw ng buwan ng araw at saka ng araw ha ah, ng anang araw at saka ng gabi sabi na subhanahu wa ta'ala ang sasambahin natin ay yung lumika ng mga ito ano ito yung gabi yung araw yung sun at saka ang moon. Ah, ang moon. So sabi ng Allah wa Ta'ala, wasjudu lillahi alladhi khalaqahunna in kuntum iyyahu ta'budun. Kung tunay na siya ang ating sinasamba. Sino ang karapat dapat sambahin? Natural mga kapatid, ang karapat dapat sambahin ay yung lumika ng mga ito. Lumika ng lahat ng bagay. Lumika ng kalangitan sumikha ng araw ng buwan nag, nag na, gumawa ng gabi at ng araw so ito po yung mga kapatid so nabanggit din ng Allah subhanahu wa taala dito ang araw at sa ang gabi i mean ay uh, ang ang shams nabanggit ng alas Allah subhanahu wa taala ang araw at buwan na sila sila rin yung dahilan ng eclipse at binanggit ng Allah subhanahu wa taala dito ang araw at gabi dahil mayroong eclipse sa umaga mayroon din namang eclipse sa gabi 'Di ba mayroon tayong lunar eclipse at mayroon din tayong solar eclipse. Okay? So mangyayari ang eclipse sa gabi at mangyayari din ang eclipse sa sa araw. So subhanallah, ito ay subhanallah ganito ka perfect subhanallah wa ta'ala so, uh, ang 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 pananampalataya ng Islam dahil mayroon po talaga siyang katuruan sa mga sa lahat ng bagay na nangyari sa atin dito sa mundo na kahit sa ari, sarili, mayroong katuruan. So okay, ang topic natin ngayon ay ang mga batas patungkol sa sala. Ang pag-aaralan natin dito ay ang sala ng eclipse. Ibig sabihin, mayroong sala na gagawin natin kapag nangyari ang eclipse. It's either lunar eclipse or ito man ay solar eclipse. Okay, yun po ang kusuf. So banggitin natin ang sinabi ng mga scholars natin. Sabi nila, Salatul Kusufi sunnah muakkadah bil ulama Okay, ang, ang ang sala ng eclipse ito po ay sunnah muakkadah. Tandaan niyo ito. Ilagay niyo kung mayroon kayong notes. Uh, ilagay niyo, <coughs> sulat niyo na ang batas ng sala ng eclipse, lunar man ito or uh, solar kapag mayroong ganitong pangyayari ay magsasala po tayo at ang sala dito ay patungkol sa eclipse at ang batas ng sala dito ay sunna muakkada. Ano ibig sabihin ng sunna muakkada? Ang sunna muakkada ay ang sunna sala na hindi iniwan ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Although ito ay hindi wajib, uh, hindi ito wajib pero malapit na ito sa wajib. Ano ibig sabihin ng wajib? Ito ay hindi obligado pero malapit na ito sa obligado. Dahil bakit hindi ito iniwan ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dahil sa laki ng gantimpala na mayroon tayo dito. At uh, isa pa, hindi ito iniwan ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam dahil para ituro ni sa atin kung anong gagawin na natin kung darating sa atin ang ganitong pangyayari. Okay? Ito po ay sunnah muakkadah. Ang ang batas nito ay sunnah muakkada. Sunna na hindi dapat natin iwanan. So kapag mayroong eclipse mga kapatid, magsala po tayo ng eclipse. Ha? Magsala po tayo ng sala ng eclipse. Ha? salah ng patungkol sa, o ang ating intention ay Salah patungkol sa eclipse sa tinuro sa atin ni Propeta Muhammad sa Islam. Sabi niya, وَدَلِيلُهَا سُنَّةٌ ثَابِتَةٌ عَنْ رَسُولِ اللَّهِ At ang ating patunay bakit mayroong sala ng e eclipse, dahil sa ginawa ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wal kusufu ayatun min ayatillah. Tandaan natin, yukhawifu bihi ibadahu. Okay, tandaan natin. Sabi, na, sabi ng mga ulama natin, scholars natin, sabi na ang kusuf or ang eclipse, lunar man ito or solar eclipse, ito ay paratandaan mula sa mga paratandaan ng Allah. Ito ay palatandaan Mula sa palatandaan ng Allah subhanahu wa ta'ala, yukhawifullahu bihi ibadah. Upang bigyan ng kunting takot ang kanyang mga alibi. Okay? Dahil kung halimbawa mga kapatid sa panapatang Islam, walang eclipse. Araw, routine, araw, gabi, araw, gabi. Walang biglang uh, ibang pangyayari. Di ba magiging normal sa atin yan? Magiging normal na sa atin. Pero kung mayroong kakaiba katulad ng eclipse biglang dumilim ang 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 buong mundo ah, biglang dumilim ang buong mundo dahil nagkaroon ng eclipse o biglang ah, tawag diyan nagiba ang kulay ng ating mundo dahil sa eclipse ba diba, nagkakaroon ng konting takot ang mga alipin so doon sa konting takot na ito na ang, ang Allah subhanahu wa ta'ala an na lamang, ang may kakayanan gumawa nito so sa konting takot nito na nangyari o mararamdaman natin sa eclipse ay magbabalik loob tayo sa Allah. Ito yung dahilan kung bakit tayo magsalah. Ha, nang, dahil sa pinapaalalahanan tayo ng Allah na hindi lang routine, araw, gabi, araw, gabi, araw, gabi at walang biglang pangyayari na eclipse. So tayo ay hindi natin, well, mag parang normal na sa atin ang araw at gabi. Wala tayong maramdaman na takot sa mga araw na dumaan sa atin. Pero kung mayroong biglaan, eclipse na nangyayari. Hindi nang lumilim ang mundo, nagkaroon ng eclipse, solar at lunar man ito. So dito natin maunawaan na mayroong Diyos, mayroong Panginoon na nagkukontrol ng lahat. Na nagkukontrol ng lahat. So ibig sabihin, kapag mayroong eclipse, hindi po, ta hindi po dapat tayo magsaya. So yung iba, nagsasaya sila. Ang eclipse ay para magkaroon tayo ng kunting takot para paalalahanan tayo ng Allah subhanahu wa ta'ala. Dahil maaring sa eclipse na ito mga kapatid sa pananampalatayang Islam, hindi natin alam kung anong gagawin ng Allah subhanahu wa ta'ala sa atin. Okay? Minsan mayroong eclipse matagal. Okay? Nangyayari. So yung iba naman ay hindi nila alam anong gagawin nila. So ito ay bilang paalala sa atin, bilang babala sa atin, at bilang pagbibigyan ng kunting takot sa kanyang mga alipin. Okay. Qala ta'ala. Sinabi ng Allah, وَمَا نُرْسِلُ بِالْآيَاتِ إِلَّا تَخْوِفًا Tandaan natin lahat ng ibibigay ng Allah Subhanahu Wa Ta'ala na ayan niya pala tandaan niya katulad ng mga sakuna, bagyo, or uh, ano ba yan, sandstorm, o yung mga kalamidad, lindol. Ito po ay bilang pagbibigay ng ng, ng paalala sa atin at upang bigyan tayo ng kunting takot. Wala pong iba ang eclipse, lindol, uh, malakas na bagyo, uh, ano pa, mas ang storm na malakas. Ito po ay kalamidad nangyayari. Uh, ano ang purpose nito? Bakit nangyayari ito? Ang, ang, ang dahilan nito ay upang bigyan tayo ng paalala. Bigyan tayo ng kunting takot. At ito rin ay minsan nangyayari dahil sa kagagawa ng tao. Sa kagagawa ng tao dahil sa kasalanan nagawa nila. So kay gusto ng Allah Subhanahu wa Ta'ala linisin ang ang mga tao at uh, magbalik doon sa kanya at uh, ng takot sa kanya kaya nagpadala siya ng ganitong uri ng mga na uh, kalamidad ng pangyayari sa atin dito sa mundo. Okay ang kusog mga kapatid sa panahon islam ay isama, hindi lang sa panahon natin. Ito ay dumaan sa napakaraming panahon. Kaya nga mayroong katuruan tayo dito. At ito ay nangyari mismo sa Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sabi dito ng Sheikh, Walamma kasafati syamsu fi ahdi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Nung natakpan ang araw, ang araw ibig sabihin natakpan dito, ano ang mayroon dito? Sabihin na sa gitna ang buwad. Kasi natakpan ang araw eh. So, nung natakpan ang araw sa panahon ni Propeta Muhammad sallallahu alayhi wa sa tumakip sa kanya ang buwad. So, nagkaroon ngayon ng solar eclipse. Okay? Nagkaroon ngayon ng solar eclipse sa panahon eh, ni ni Propeta Muhammad sallallahu alayhi wasallam So, nagkaroon ng solar eclipse sa panahon ni Propeta Muhammad sallallahu alayhi wa makaraja masjid. Nung siya ay pumunta, lumabas, tumungo sa masjid ng mabilis, ng mayroong pagkatakot. Ibig May sabihin si Propeta Muhammad S.A.S. Nung nagkaroon ng solar eclipse ay siya ay lumabas patungo ng masjid ng, ng mabilis na mayroong pagkatakot. Yajurru thiyabahu fasalla bin nas. Ah, siya ay dinala, dala niya, hila, hila niya ang kanyang damit, ang thom niya, ang thom yung kandura. Ah, hindi katulad ng kandura na sinusuot natin, kung hindi yung, yung suot sa, pan sa panahon nila. At ang ginawa niya, fasal bin Ibig sabihin, mayroong salatul kusuf. Mayroong sala na gagawin kapag nag-eclipse. Kapag nag-eclipse. Wa akhbarahum. At isa sa mga khutbah. Ha? Ibig sabihin, mayroong sala, mayroong khutbah na gagawin. Sermon. Sinabi ni Propeta Muhammad s.a.w. Annahu kusufa ayatun min ayatillah. Tandaan niyo sabi niya. Na ang eclipse, ito po ay palatandaan mula sa palatandaan ng Allah Subhanahu wa ta'ala binibigyan ng Allah ng takot ang kanyang mga alipin wa annahu kad yakunu sababah nuzuli adabin bin nas sinabi ni propeta Muhammad sallallahu alaihi at maaari maaari ha maaaring ito ang dahilan na mayroong bumababa na alin na parusa sa mga tao Sabihin, ang solar eclipse ay pagbibigyan ng takot na maaring da nangyari ang solar eclipse. ah, Dahil mayroong pong ibababa ang Allah subhanahu wa ta'ala na parusa sa kanyang mga tao, sa, sa kanyang mga nilikhang sa atin, sa mga tao. Wa amara bima, wa amara bima yuziluhu, fa amara So, anong inutos ng Allah Subhanahu wa Ta'ala at inutos ni Propeta Muhammad si sa inutos niya na tayo ay mangsala upang yung ibababa ng Allah na parusa sa mga tao ay hindi ibababa. Yung isabihin, matatanggal. So ito ay pinaalala niya sa atin. So sa mga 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 may kaalaman tayo kapag mayroong eclipse dapat magkaroon din ng takot at mangsala tayo. Dahil maang ating isipin na mayroong ibababa ang Allah subhanahu wa ta'ala na parusa. So dahil sa sala natin, nagagawin natin ay hindi bababa itong parusa na ibibigay ng Allah subhanahu wa ta'ala. Kaya kapag nagsala tayo, ha, ah, pag nagsala tayo, ito ang sala na ito, ito ang magtatanggal sa parusa na ibababa ng Allah subhanahu wa ta'ala sa atin. Maring ang parusa ito ay hindi natin alam, Lindol, hangin na malakas, bagyo na ano or sandstorm o ano man uh, na ibibigay niya o kalamidad niya sa kalamidad sa sa mundo. Uh, sa mundo na ito. Hindi natin alam. Kaya inutosan tayo magsalah upang ang kalamidad o ang parusa na ibibigay ng Allah ay hindi bababa sa atin. Fa'amara bis salati 'inda husulihi wad du'a'i wal istighfar. Ano'ng gagawin natin? Inutosan tayo magsalah kapag nagkaroon ng eclipse inutusan tayo magdua, manalangin. At inutusan tayong mag uh, humingi ng tawad sa Allah. Tandaan natin ito mga kapatid. Kapag nang eclipse, ano gagawin natin? Magsala. Sala ng eclipse. At ituturo natin kung paano ang pamamaraan ng eclipse. Hindi po ito katulad ng sala natin na ginagawa normally kung hindi mayroon siyang pamamaraan ng sala. Okay. Anong gagawin natin? Magsala. Pangalawa, magdua. Anong dua natin? Ya Allah, uh, kung mayro mang ano, magdua tayo, manalangin tayo sa Allah kahit anong panalangin ang na gagawin natin. Lalo-lalo na, na hindi niya ibababa sa atin ang ang parusa o ang ang kalamidad na ibibigay sa atin. Okay, maghingi tayo ng istighfar, ng tawad sa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inutusan din tayo magsadaka. Magbigay ng kawang gawa. Magbigay ng kawang gawa. Inutusan tayo ng Allah Subhanahu wa Ta'ala ang propeta Muhammad sallallahu walit wal itq kung mayroon tayong alipin ito ay sa parahon nila nung may mga alipin pa sila din ay inutusan na magpalaya ng alipin wa ghayru dhalika min al a'mal as salihat min al a'mal as salihat so at ganoon din ano mang uh, gawain ano mang gawain na mabuti ay gagawin natin hatta yang kashifa bima uh, ma, ma hanggang sa mawala ang uh, dyan, ang eclipse ng mga tao. Ha? Hanggang sa mawala. So ang gagawin natin, magsala tayo, magbigay tayo ng sadaka, magdua tayo, magistigfar tayo, magbigay tayo ng dua, dua sa Allah Subhanahu wa ta'ala, at magsala tayo. Ito po yung gagawin natin habang nagkakaroon ng eclipse, mga kapatid sa Pan Pan panatayang Islam. Fafi, fafil Kusufi, tanbihun lin nasi wa takhwifu wa takhwifun wa takhwifun lahum li yarji'u ila Allah wa yuraqibuh so ang kusuf or ang eclipse ito po ay tanbih warning sa mga tao at pagbibigay ng tao pagbibigay ng takot sa mga tao upang magbalik loob magbalik loob sila sa Allah subhanahu wa ta'ala at kanilang i-account na tingnan nila ang kanilang sarili ang pagkakamali nila, ang pag dapat pakahingi sila ng tawad sa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa kano fil jahiliya, nung sila ay nasa kamangmangan pa, sa panahon ng kamangmangan, wala pang Islam, ang, ang paniniwala nila sa, sa eclipse, annal kusufa, ya'takiduna annal kusufa inna mayahsul inda wilayatin azim aw muti azimin. So sa panahon ng mga nang bago pa ang Islam, bago pa ang katuruan ng Propeta Muhammad sa bago pa ang turo ng Allah subhanahu wa sa Quran, ang paniniwala nila, kahit sa siguro sa atin mayroong paniniwala na titira ngayon, pero ito ay paniniwala po ng hindi Muslim. Ah, Hindi po tayo maniwala ng yun. Sabi nila, kapag mayroong kusuf, ito po ay dahilan ng pagka uh, ng pagkasilang ng isang dakilang tao kaya nagkaroon ng kusuf Di ba mayroon Minsan sa pelikula ganoon eh. Kapag mayroong uh, kusuf o mayroong eclipse, ibig sabihin mayroong dakilang taong isinilang. ganon ang paniniwala nila. So ito ay sa jahiliya, paniniwala ang jahiliya. So hindi natin ito paniwalaan. O kaya'y namatay ang isang dakilang tao kaya nagkaroon ng eclipse. At itong lahat ay walang katotohanan mga kapatid. Kaya ito ay uh, tala'h. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalikal i'tikad. At itu ay uh, tinanggal ng Allah Subhanahu wa ta'ala propeta Muhammad sallallahu ang ganitong paniniwala. Tinanggal ng, ng propeta Muhammad sallallahu ang ganitong paniniwala wa bayyana at sinabi niya ang dahilan ng kung bakit mayroong kusuf. Ano ang dahilan kung bakit mayroong kusuf? Ah, bakit mayroong eclipse? Ano ang dahilan? Magtawag nga tayo. Sister Hannah, ano ang dahilan kung bakit merong kusuf, merong eclipse? Ha? Huh? Sister Hannah? Irish. Ah, sana kayo. Mariam. Marcel Assalamualaikum po, Ustaz. Waalaikumsalam. Salam. Pakiulit -pak nga po nung tanong at okay, ako nagluluto po ng almusal ng amo. Masya Allah. Ang panong po, sister, ay ano ang dahilan kung bakit mayroon kusuf. mayroon eclipse. Dahilan po mayroon pong eclipse. Hmm. Para po ang wisdom nito. Babala. Yun, yun ang tama. So ang ang tama ang sagot ni Sister Mariam, ang dahilan kung bakit mayroon eclipse, ito ay babala. Magbibigay ng takot ng Allah, ibibigay, magbibigay ang Allah ng takwif para sa mga tao. Bisa ng takwif, pagbibigay so, ng, ng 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 takot sa mga tao uh, pag para maalala nila na, na nag-warning ang Allah Subhanahu wa Ta'ala na tayo ay magbalik noob sa kanya, tayo ay maggumawa ng mabuti, gumawa ng sadaka, magbigay ng sadaka, magsala, mag magtao uh, dyan, gumawa ng napakaraming kabutihan. So ito po yung ano. So ito po ay hindi pagkamatay, ang dahilan nito ay hindi pagkamatay ng isang dakilang tao at hindi rin pagkasilang ng isang dakilang tao. So wala pong kinalaman ang pagkamatay at pagkasilang ng dakilang tao. May pangyayari sa panahon ni Profeta Muhammad s.a. na inulat ni Imam Bukhari. Sabi niya, Kusifati Shamsu yawma mata Ibrahimu ibn al sallallahu alaihi wasallam. tinamo, Tingnan mo. Nagkaroon ng eclipse sa panahon nang namatay ang anak ni propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam si Ibrahim. Si uh, si propeta Muhammad sallallahu alaihi ay may po siyang dalawang uh, anak na lalaki. Ah uh, mayroon siyang dalawang anak na lalaki. Uh, isa sa anak niya na lalaki o ang lahat ng anak niya na lalaki ay namatay bata pa lang. At isa dito ay ang pangalan niya ay si Ibrahim. Ibrahim na anak ni propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na Uh, namatay. Namatay siya, maniit pa lang siya. Pero medyo naabutan niya ang uh, bata. Hindi ka siya namatay nung batang bata pa talaga. Kasi naabutan niya yung medyo ano ni, ni Ibrahim, yung anak niya. Yung paglaki konti. So ito ay nangyari sa panahon ni Propeta Moses Nung namatay si Ibrahim, nung namatay si Ibrahim, nagkaroon ng eclipse. Nagkaroon ng, na eclipse. Fakalan nas. At sabi ng mga tao, Kusifat uh, is ni Mauti Ibrahim. Okay? Kusifat is ni Mauti Ibrahim. So nagkaroon daw ng eclipse dahil namatay si Ibrahim. Sino si Ibrahim? Anak ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. So bisan na kilang tao kasi anak ni Propeta ng Propeta eh, na lalaki. Okay? So yun ang paniniwala ng mga tao. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. So nung no, narinig ito ni Propeta Muhammad si Sam, so Propeta Salam hindi po siya tumatahimik kapag mayroong maling paniniwala. Tinutuwid ka agad ito ni Propeta Muhammad sallallahu alayhi Kaya sabi ni Propeta Muhammad sallallahu Inna syamsa wal kamara ayatani ayatan min ayatillah. Ayatani min ayatillahi La yang li mawti ahalin wala li hayati. Fa idha ra'aytun dalika fafza'u ila dikri Allahi wa ila salati. Subhanallah. Tinuruan ni Propeta Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ang mga tao kung ano ang gagawin nila kapag nagkaroon ng eclipse Kapag nagkaroon ng eclipse tinuruan, ni propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ang mga tao kung ano ang gagawin niya. Sabi ng Allah, sabi ni Prophet, sabi ni propeta Muhammad sallallahu alaihi tunay na ang araw at ang buwan. Dahil ang araw at ang buwan, ito yung dahilan kung bakit mayroong eclipse. Tunay na ang araw at ang buwan ay palatandaan, dalawang palatandaan mula sa mga maraming palatandaan ng Allah subhanahu wa taala. Bakit palatandaan? Dahil ang araw palatandaan na mayroong lumika ng araw at ito ang Allah. Ang buwan din, palatandaan na mayroong lumika ng buwan at ito yung Allah subhanahu wa sallam. So, magkakita natin ng araw, maalala natin ng Allah na siyang lumika ng ganitong dakilang nilika. Ganun din kapag nakita natin ng araw, ah, ang buwan, maka maalala natin na mayroong lumika, dakilang tagapaglika na lumikha nito at ito ang Allah. So kaya ito ay palatandaan ng Allah. Pa, pa, pare tayo pang nakita natin ang ating sarili, ha, ang ang imang tao, so maalala natin ang Allah na mayroong tagapaglikha ng mga ito. Okay? So yun po, kaya tinawag na palatandaan. Sabi niya, layang kasifani, layang kasifani, hindi po nagkakaroon ng eclipse, lunar or solar man, ang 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 araw at sa kaambuan, ti ahadin walali hayati. Hindi dahilan ng solar at lunar eclipse ang pagkamatay ng sinuman unang ng pagtabuhay ng sinuman dahil ito ay ang paniniwala ng Jahiliya. Ito ay paniniwala ng bago pa ang propeta Muhammad s.a., bago pang ang turo ng Islam. So, ang paniniwala nila kapag ng eclipse ay meron pong namatay na tao o kaya mayroong isinilang na dakilang tao. So, ngayon ito ay <coughs> tinanggal, inalis ni Propeta Muhammad sa ang ganitong paniniwala. Okay? Ang ganitong paniniwala na walang kinalaman ang pagkabuhay at ang pagkamatay ng sino man kaya nagkaroon ng eclipse. Wala. Walang kinalaman. At tinuruan tayo ni Propeta Muhammad sa salam. Tinuruan niya yung mga tao, yung mga sahaba sa panahon niya. Sabi niya, faida رَأَيْتُمْ kapag nakita niyo ang solar or lunar eclipse fafza'u ila dhikrillah wa ila kayo po ay magunahan kayo ay magmadali sa pag alala sa Allah subhanahu wa ta'ala at patungo sa sala. ibig sabihin inutosan tayo ni propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ng sala at mag-alala sa Allah. So kung nakita natin ni eclipse, dapat ang matanda, ang maalala natin ay Allah ya Allah mag, mag la ilaha illallah ka mag subhanallah mag no mag uh, mag la quwata ila billah mag tayo mag tayo sa Allah subhanahu wa ta'ala sa panahong ito at mayroong ispesyal na gagawin dito at ito yung salah dapat tayo ay magsala at ang sabi natin ang hukum ng salatul kusuf ay sunna mu sunnah muakkada sunnah muakkada sa ibang hadith sabi ni Propeta Muhammad s.a.w. Fad'ullah, fad'ullah, wasallu hatta yanjali. Kayo po ay magdua sa Allah subhanahu wa ta'ala. Magdua, manalangin tayo, humingi tayo ng kapatawaran. Humingi tayo ng magdua tayo sa Allah subhanahu wa ta'ala. Manalangin tayo sa Allah subhanahu wa ta'ala. At magsala tayo hanggang sa mawala ang eclipse. Hanggang sa mawala ang eclipse. So tayo po ay natusan na magsala at magdua manalangin. Ang pagkakaiba ng sala at panalangin. Ang sala mayroong steps, mayroon tayong sinusunod. Ang doa, hindi kailangan ng mayroong steps kundi uh, isipin mo at magsasabi ka ano man ang gusto mo sa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yun pagkakaiba nila. Okay. At naibanggit sa ibang hadis, mula kay Abi Musa Kala, hadihil ay hadihil ayatu allati Yursinullahu la takuna li mauti ahli wa la li hayati walakin yukhwifullahu bihi ibadah fa idaa ra'aytum shay'an min dhalik fafza'u ila dhikrillah wa du'a'ihi wastaghfarih susabi nito saibang saibang na naiulat ni abi mosa sinabi ni prophet muhammad sallallahu alaihi wasallam itong mga aya na ito na pinapadala ng allah subhanahu wa taala pinapakita ng allah subhanahu wa taala sa tulad ng eclipse ay hindi po ang dahilan nito ay ang pagkamatay o ang pagkabuhay ng sino mang dakilang tao o sino man sa mga tao. Kung hindi ito ay pinadala o pinakita ng Allah subhanahu wa ta'ala sa atin upang bigyan ng pagkatakot ang mga tao. Kaya kapag nakita natin ang bagay na ito, itong, itong solar eclipse or yung eclipse, lunar man ito solar, sabi ng Propeta Wasallam, Fafzao ila dikrillah. Kayo po ay magunahan, magmadali para sa Pagsala, pagdikir muna, pag sala o pag dedikir mo na pag paglikir sa Allah Subhanahu wa taala pag alala sa Allah Subhanahu wa taala pag dua sa Allah Subhanahu wa taala wastaghfarhi at para sa pag uh, paghingi ng tawad sa Allah Subhanahu wa taala yun po ang gagawin natin so ito yung hadith na binanggit so tayo mga kapatid subhanallah napakaswerte natin Napakaswerte natin, alhamdulillah, na ginabayan tayo ng Allah. Naway panatilihin ng Allah. Ya Allah, panatilihin mo po kami sa Islam. Huwag mo kaming alisin sa Islam. Huwag niyo pong baguhin ang aming puso. Ya Allah, hanggang sa aming kamatayan. Napakaswerte natin mga kapatid. Bakit? Naturoan tayo. Kung ano ang gagawin natin sa mga ganitong pangyayari. Sino nagturo turo sa atin? Ang propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ang Islam. Siguro tayo sa panahon tayo nang hindi pa tayo mga Muslim, kapag na-eclipse wala lang sa atin. Yung know, tinitingnan natin ng yung iba tumitingin sa kalangitan at naghihintay kailan kailan ano at walang ginagawa yung iba nagsasaya tayo hindi. Tayo makikita natin ito ay paalala, warning sa atin ng Allah Subhanahu wa Ang gagawin natin kabutihan. Inuutos sa atin kabutihan dahil hindi natin alam na baka mayroong parusa na ibibigay iipapadala ang Allah subhanahu wa ta'ala. Kaya magsala tayo, magdua tayo, magistighfar tayo, hingi tayo ng tawad sa Allah at tayo ng kabutihan, magsadaka tayo. Ganun po ang gagawin ng isang mananampalataya. Wallahu so, wa ta'ala, yujri ala hatayn il ayatayn il alimatayn, syamsu wal kamar, al kusuf wal khusuf. Okay? So dito sa sa araw at gabi, araw at buwan, sa araw at buwan ay gagawin ng Allah Subhanahu wa Ta'ala ang solar kaya ng doon ng solar at saka magkaroon ng lunar eclipse upang bi babala upang lesson sa mga tao wa ya'lamu annaha makhluqani yatra'a alayhima an-naqs wa at-taghayyur fa ghayrihima min al-makhluqat isa pa rin sa isa pa sa makikita natin at palatandaan natin Ah, okay. Ang normal na ginagawa ng araw, okay? Ang normal na ginagawa ng araw ay araw-araw na siya ng liwanag. Okay? Nagbibigay siya ng liwanag. Ganon din ang buwan ay nagbibigay siya ng liwanag kapag full moon. Okay? Pero minsan mayroong kakaibang pangyayari. Katulad ng eclipse, nawawala ang liwanag ng araw dahil natatakpan siya ng buwan. Ganon din ang, uh, ang buwan ay kapag hindi na full moon, nawawala ng liwanag niya, nais din iparating ng Allah subhanahu wa ta'ala dito na kahit gaano kadakilang nilika ang araw, kahit gaano kadakila ang pagkalika niya sa araw at buwan, dumarating pa rin sa kanila ang kakulangan. Okay? Dumarating pa rin sa kanila ang kakulangan na ito ay mga nilika lamang ng Allah subhanahu wa ta'ala na mayroong pagkukulang ha, at nagbabago. Ah, di ba nagbabago ito? Nagbabago ito. Ang araw normal na bibigyan ng araw sa atin, pero pag eclipse, nawawala ang araw, nawawala ang liwanag niya. So ibig sabihin hindi niya kayang lampasan, hindi niya kayang uh, bigyan o magbibigyan ng liwanag kapag mayroong nakaharang sa kanya. Okay? Kapag mayroong nakaharang sa kanya ito, ito yung buwan. Ito kapag mayroong eclipse, ibig eh, sabihin wala itong kakayanan na magbigay ng liwanag sa lupa o, o, o sa, sa, earth o sa, sa, mundo natin kapag natatakpan ito. So ibig sabihin nakikita natin na gaano man kadakila, mayroon pa bang ano, dakila sa mga sa, sa solar system na na creation ng Allah Subhanahu wa Ta'ala bukod sa araw, wala na. Sa ibang creation, Allah ko alam, maraming dakilang nilika ang Allah subhanahu wa ta'ala. Pero tingnan natin ang solar system natin. Ano ang pinakadakilang nilika ng Allah? Ang araw. Ha? Pinakadakilang nilika ng araw. Kung ikumpara natin sa, sa laki, sa liwanag na mayroon nito. Pero gaano man kadakila ito, gaano man kaliwanag ito, mayroon itong kakulangan. Mayroon itong, uh, ito ay biglang magbago. Uh, Ganon din ang buwan. Okay? Gaano ito kadakila, ito ay may kakulangan. Wala siyang liwanag. Ang araw kahit gaano kaliwanag, pero kapag natakpan, hindi hindi lalampas, hindi magpipenetrate ang kanyang liwanag patungo sa atin. Ibig sabihin, wala siyang kakayanan na magbigay sa ng liwanag kapag kapag uh, naharangan ito. Pero ang Allah Subhanahu wa Ta'ala, anuman, nandun siya sa pinakataas, the most high, al-a'la, pinakataas-taasan wala pong kahit anumang nasa harapan niya. Ha? Sa paningin niya ay wala pong nakaharang lahat ito ay nakikita ng Allah Subhanahu wa Ta'ala, lahat ito ay naririnig ng Allah Subhanahu wa Ta'ala, lahat ito ay nalalaman ng Allah Subhanahu wa Ta'ala. So kaya dito makikita natin na ang dapat sambahin ay ang lumika ng araw, lumika ng buwan, lumika ng lahat ng mga ito. Subhanallah. So, ito po. At ito rin, uh, liyadullah ibadahu bidalika ala kudratihi at tama wastihkakihi wahdahu lil ibadah. At ito rin ay panatandaan. At ay upang maalala natin. Upang mapagmuni-munihan natin na ang Allah Subhanahu wa Ta'ala lamang ang may karapatan o may kakayanan na gumawa nito at siya lamang ang may karapatan na sambahin. Dahil ang ibang mga tao na sumasamba sa araw, sasabihin natin, ang araw na yan kapag na-eclipse, wala ng araw. Okay? Ang araw na yan kapag maulap, wala ng araw. Okay? Ang araw na yan kapag gumabi, wala ng araw. So mayroon siyang kakulangan. Okay? Mayroon siyang kakulangan. So hindi siya dapat sambahin dahil ito ay alin. Nilikaan ng Allah subhanahu wa ta'ala. So sabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, Subh wa min ayatihi laylu wa nahar, wa shamsu wal al-qamar, la tasjudu li shamsi wala lal-qamar, wa sjudu li Allahi alladhi khalaqahunna in kuntum iyahu ta'budun. Isa sa palatandaan ng Allah subhanahu wa ta'ala ang gabi at araw, ang night and day, at sa wa shamsu wal al-a'a ang araw at buwan, ang sun at saka ang moon, wag tayong sumamba sa araw at sa buwan, at ang sasambahin ng natin nung susunod lamang tayo sa Allah Subhanahu wa Ta'ala nang lumika ng mga ito kung tunay na ang siya kung tunay na siya ang sinasamba natin. So yun po mga kapatid sa pananampalatayang Islam ang ating topic sa ngayong araw. So sino may tanong patungkol sa fiqh? inshaAllah uh, next week Friday ganun pa rin, ganun pa rin ang oras natin. Uh, natin ano ang sala, paano tayo sala, anong oras tayo magsala. So ito po ay kukunin natin next week insya Allah, next Friday. So sino may tanong? Barakallahu fikum. Okay? Sino may tanong? So kung walang tanong, hanggang dito na lang uh, mag-break na tayo. Subhan